Bibigyan na natin. Wow. Radyo. Para may gamitin sila pag pag nagro-robing. Ayos to, maganda. Buksan mo. Magagamit ito sa... Yan na yung sinabi ko sa kanya nung isang gabi na magbibigay ako ng radyo. Tur. Kay mama, bigyan ako kung ma-receive. Resiban. Yan sinusubukan yung radyo kung gaano kalayo. Kasi kailangan kasi nila to. Kasi daming nangyayari dito na secret. And po, good morning to all viewers, to all sponsor. Saan man kayong sulok ng mundo. Yun. Ayan po, sana magustuhan nyo itong naisip kong vlog ngayon. Ang naisip kong vlog ay kasi yun nga, may napapansin ko dyan sa itong mga minsan dito silang tatambay sa tindahan ko, mga barangay tanod, na minsan narinig ko sila nagkikwento na yun nga, gusto nilang magkaroon ng gamit na radyo, communication radyo. Yun, tapos yun na narinig ko sa kanila, kaya naisip ko na ano kaya kung mag-donate ako ng radyo sa kanila. Tapos nakabili na ako ng radyo, andyan na nung pa sana ibibigay ko. Kaso nga doon nagtumulong ako nung isang araw, tumulong ako doon kila Kuya Noli, nagluto, kaya di ko pa naibigay. Tapos kagabi naman di ko rin naibigay kaagad kasi nga sumakit yung ulo ko kahapon, kaya kagabi tulog na tulog ako dito. Tapos ngayon ko na ibibigay, hinihintay ko muna kung tumambay dyan sa tindahan ko yung chip tanod, kasi doon ko yun ibibigay sa kanila, doon sa chip tanod. Basta yun, yung vlog natin ay bibigay ako ng radyo, donation natin yun sa barangay. At kasi magagamit talaga yun nila pag nagro-robing sila. Sana po, yun nga, sana magustuhan nyo yung aking vlog na naisipan na magbibigay ako ng radyo sa barangay. Ayan po, abang-abang. At yun, di ko yun mabibili kung hindi dahil sa inyong mga viewers. Yun. Kaya salamat po sa inyong lahat ng mga patuloy na nanonood at sumusuporta sa aking channel. Yun. Yun po, abang-abang na lang tayo sa mabibigyan ng radyo. Ayan, let's go! Ayan po, at magandang tanghali. Ayun, may vlog ako ngayon gagawin, extra vlog. At yun, kasi dito sa sa barangay namin, medyo napapansin ko at naririnig ko sa kanila na yung mga tanod ay gustong magkaroon ng magkaroon ng radyo, yung parang kuntakan, yung radyo. Ano ba tawag nun? Basta yung radyo. Tapos sabi ko, kaya kung bigyan ko sila ng radyo. Pero ito, 2 piraso lang to. Kumbaga, ito siguro silang tanod. Kasi wala silang ginagamit na radyo. Alam ko kailangan nila to. At yun, bumili ko ng radyo para may gamitin sila. At 2 lang muna yung may bibigay natin kasi yun lang naman yung yung kaya ng ating budget. Ngayon ito ibibigay ko sa sa chip tanod. Ito yun. 2 piraso. Sige na po. Nag-grade 1 ako po. Tagay ako yung bata. Bibigyan na natin. Wow. Radyo. Para may gamitin sila pag pag nagro-robing. Ayos to, maganda. Buksan mo. Magagamit ito sa... Yan na yung sinabi ko sa kanya nung isang gabi na magbibigay ako ng radyo. Kaso 2 piraso lang muna. Okay na to Kasi wala pa tayong gaanong budget. Okay. Nasubukan. Pero tinesting ko na yan. Iguhad ka muna May buito mo muna ito.
Usad ka mo, usad kay May Bito. Tig-isa rin na charger yan. Jote, ang pagkakaptun. Oo. Kaning so, kung ano na, temporary. Oo. Takin nagro-roving. Amo na mo natatawan so. Pwede mo nang subukan. Tatawan na mo nakadi so. Roger. Mamaya magkang Roger. Tama salo. Siya yung ano, chip tanod. Kapag pinasukot mo lang mo na ito. Yan. Tangaling Subukan. Laro, kung mo makapost channel. Check. May pindutin. Ako sabi. Check. Sige na, testing nga sa ano. Arayo. Ito kaya barangay. Yan, subukan natin kung gumagana. Kung gaano kalayo yung kayang abutin. Kasi wala naman tayo box. Hello, okay. Hindi mo magparokuhan sa hello. Laro mo kasabit sa hello na ako. Hindi nagsasagot. Arayuan ka lang dito. Hello. Santo. Abot. Alam mo, kabut ito. Di man. Ata, abot itong malawang. Di ba na alam ko tani na. Kasi mga naunang radyo araw ka. Pero magsalita rin ka. Hindi na ako barangay. Malinaw si Ton. Pumalinaw. Pagka naglalan lang ang damulag. Ata, twisting kang irayo mo. Testingon ta kung rumarayo-rayo kung okay pa. Panabuharay ka. Motor. Kay mama, bigyan ako kung ma-receive. Resipan. Yan ah. Yan, sinusubukan yung radyo kung gaano kalayo. Kasi kailangan kasi nila to. Kasi daming nangyayari dito Kami na na ano, kunudi. secret. Kaya naghuhunga. Secret. Sige itong pabasa. Hindi na ako sa atin yung ni mama. Tingnan, testingan mo. At yung dalawa lang muna. Malay mo pag magkaroon tayo ng maluwag-luwag na pera at madagdagan natin to para maging tag-isa sila. Pero silang tanod. Kinsiga dito. Ang dami. Dalawa lang muna. Try muna natin to. Kasi binanod. Para pag nag... Buti pa ito. Ata, Malinaw pa. abot ito na malawag. Para pag nagjo-duty sila, di sila nahihirapan mag kontakan, komunikasyon. Kasi daming nangyari ditong nakawan sa amin. Tapos dito, tawan mo mo sa parataban. Saka na pag lumulo ko. Dati nakantig kami. Sa kawag ko. Ano, malinaw? Nakantig ka mo sa ito tindahan. Pagkagaling ka sa oda. Malinaw pa. Oh, malinaw pa. Oda, naglalalong daw lang. Malinaw. Ayos, talaga na mulaglalan lao. Di nagkurang sa tunan. Kasi, mas kaya yun. Diba, tatlo, upod ka to, isang roki, makupo ba? Kaputaan? Ba, testingan na sana ninyo. Pag ano. Kung nakantig sa motor mo, magmotor ka. Ata daw sa tumalaw. Masa din ako. Abot si Ton. Abot ito. Oo, sadi. Depende yan sa antina eh. Oo. Okay na. Okay. Uli na ako. Oo. Bye-bye. Roger. Kasi ID nga natin. Adi ako magamit mo di bike ni Janji. Ay, medyo malayo-layo din yung contact niya. Kaya sinubukan. Ang bahala na sila nito. Gusto ko sana ibigay ito sa kanya, saka dun sa isang ano, kaya doon isang tanod. Pero bahala na sila kung mag-hiram-hiraman sila nito. Ay, pauliwan mo muna. Tanaro, di ako uli. At tag-isa rin sila na ano, tag-isang charger. Para may magamit. Siyempre, bantay din sila dito sa tindahan, malapit. Dapat nagkubali ka sa atin. Ay, babae mo pa sa tali sa pertaban. At bababot ka na dito. Abatan. Eskulan. Di, ako mo kita na magayon na. Sari so, kabisara mo mubot. Maganda pa yung killer ko. Ay, nagtungon sana. Muna, ulin mo, sa di ko ah. At di ako ay. Tingnan Abot kita ito sa malawag.
At ayan, yun na nga. At nabigay ko na yung radyo na talagang kailangan ng mga duty dito, mga tanod. Na pag nagjo-duty sila, nagagamit nila yung radyo. Kasi yun nga, napapansin ko na wala silang gamit na radyo. At naririnig ko sa kanila na gustong-gusto nilang magka-radyo. Pag dyan nakatindahan, dyan din sila nakatambay. Yun ang lagi kong naririnig sa kanila. Kaya yun, pinag-isipan ko na ano kaya kung bumili ko ng radyo na magagamit nila. Kaya yun, sa pinag-isipan ko talaga, sabi ko bumili ka ako para yun nga maibigay. Kasi kailangan talaga nila pag nagjo-duty, pag gabi nagro-robing sila, minsan may naiiwan dito sa barangay, may iba nagro-robing, para kung mayroon man silang mapansin, malaking tulong yun para makapag-radyo na yung ano, ba mayroon silang komunikasyon na magagamit. Hindi na yung, alimbawa, may nakita, babalik pa. Tapos yun, nawawala yung sasabihin ko. Basta yun. At siyempre, gusto magpasalamat sa mga viewers na patuloy na sumusuporta at nanonood sa mga vlog natin ginagawa. Kasi kung hindi dahil sa inyo, kung wala kayo na nanonood sa mga vlog ko at sa di pag-skip ng patalastas, ay di ko rin yung magagawa na makatulong din tayo sa kapwa natin. Siyempre, maraming salamat sa inyo mga viewers. At yun, dalawa lang muna yung inuna natin na ibinigay. At malay nyo, sa mga susunod na sahod natin, ay madagdagan natin yun. Kung sakaling makaluwag-luwag ulit tayo. Kasi yun lang muna yung kaya kong maibigay. Gawa nga ng, alam nyo naman, mayroon din akong pinag-iipunan na gastusan na darating. Kaya itarinay ko muna na dalawa lang muna. Sabi ni Chief, ay ano, mag-hiram-hiraman na lang muna daw sila. Papahiramin niya kung sino yung naka-duty. Pero yun talaga, ibibigay ko yun para sa kanya, para dun, tapos sa isa rin na tanod na ano, na kasama niya. Yun, sa kanila talaga yung na dalawa. Pero kung yung desisyon nila na papahiramin nila, bahala na sila mag-desisyon nun kung maghiram-hiraman sila dun sa dalawang radyo. Kasi medyo may kamahalan din kasi kasi 15 tanod daw sila eh. Kung lahat natin bibili yun ay di ko pa kayang bilhin lahat yun. Yung isang 15 piraso. Hindi, magkano yung Basta isang? mura lang. Oo, pero dalawa na yun sa isang box. Nagtatanong sila kung magkano, ay di ko naman pwedeng sabihin kung magkano yun. Basta, ang importante, ibinigay ko yun sa kanila. Kaya di ko na sabihin kung magkano yun. Pero mura lang. Mura lang talaga yun. Ayun. At yun nga, salamat sa inyo. Kasi nakakatulong tayo bahagya, paunti-unti. At kung alimbawa, yun nga, makakaluwag tayo, madadagdagan natin yun. Pero hindi muna ngayon, mga susunod kung kailan. Ang importante, mayroon na tayo na ibigay na paunang dalawa. Yun. Sa ano ba? Kasi yun nga, kasi ano, medyo laganap na yung ano dito, mga nakawan na nangyayari sa ibang barangay, mayroon na. At yung mga pinupunterya pati yung mga bindo, mga tindahan na napupunteryang mga ano, nananakawan. Ganun. At buti nga dito sa aming barangay ay laging may duty talaga. Gabi-gabi may naka-duty dito. At nagro-robing sila. Kaya yun talaga yung naisipan ko na magbigay tayo. Ayun po, muli, maraming salamat po sa inyong mga suporta nga. At sana patuloy niyong suporta ng aking vlog para may matulungan pa tayo na karapat-dapat na pwedeng tulungan. Nawawala yung sasabihin ko. Basta nung ano pa yun, kailan ba yun nagsabi ko na magbibigay ako? Nakalimutan ko na kailan yun. Pinangakuan ko sila na
Pag mayroon akong may medyo awag-awag na pera, kaya ako bibigyan ko kayo ng ng radyo. Yun na, nabigay ko na. At siyempre, yun nga sabi niya, ay malaking tulong na raw yun sa kanila na magagamit nga. At yun, siyempre, masalamat din ako sa asawa ko. Kasi bago ko yung ginawa, napag-isipan ko at sinabi ko sa asawa ko na kaya kung magbigay ako ng radyo na magagamit ng mga duty. At yun, sabi ng asawa ko, maganda yung naisipan mo na ganyan. Kaya siyempre, di ako nagdedesisyon kasi ng ako lang. Siyempre dapat alam niya rin. Kasi yun nga, yung budget. Kaya yun, sumang-ayon naman yung asawa ko na yun nga, maganda yung naisipan ko na makakatulong sa kanila. At yun, siyempre, share your blessing tayo. At bukal sa kalooban natin na magbigay tayo ng ganung halaga. Kunting halaga lang naman yun. Yun. At yan ang sinasabi ko dati na yun, salamat din ako sa mga sponsor na tumutulong din sa amin. Yung nga sabi ko, di man ako makabawi sa mga sponsor kasi malayo sila at di ko rin sila nakikita. Kaya sinasabi ko na sa iba na lang tayo bumawi na tumulong. Sa iba na lang ako babawi. At para makita nyo rin na yun nga, may ginagawa rin ako na na abot sa pagtulong din. Basta yun, hirap kasi magpaliwanag. At medyo nalulutang yung utak ko. Gawa nga na kapon masakit yung ulo ko. At medyo pwet-pwet pa. Basta intindihin nyo na lang. Hirap pag isip. Walang pumapasok sa isip ko na pwede mo sabihin At yun, siyempre, saluduhan natin yung mga barangay tanod na masisipag sa pag-duty. At nakikita ko talaga sa kanila na masipag silang mag-duty dito. Gabi-gabi. Hanggang alas 12 ata, inaabot sila alas 12 kasi ako. Alas 12 paggabi, pag umaga, babae. Kasi ako, anong oras na ako nakakatulog? Minsan alas 3 nakakatulog ako, nag-i-edit ako. At tinitingnan ko rin, yun nga, pag may nakamotor dyan na umihinto, umakit ako dito. Kasi binabantayan ko rin yung tindahan ko. Ay, tulong din kasi malapit lang tayo sa barangay. Dito lang kasi, malapit lang sa akin, kaya medyo napapansin ko sila. Na kailangan talaga yun nila. At yun. Ayun, muli. Hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng video. Sa lahat ng mga viewers na patuloy na naniniwala sa akin kapag vlog ko, nanonood sa mga vlog ko. At hindi lang yan. Pag sana madagdagan natin yun. Siyempre, dahil sa inyo. Pag marami sumuporta, ay mayroon pa tayong matutulungan pa ng mga tao. Ay, kain muna. At nagluto yung asawa ko ng ulam. Tinola. Manok. Tulungan mo sana sa mga viewers natin. Di pa kasi nakaka-recover yung puyat ko. Kaya medyo lutang pa yung utak. Resulta ng pagluluto, pakita ko sa inyo. Lapnos na talsikan ng mantika. Hinugasan mo ng malamig. Hindi ko nugasan Kagabi, medyo hindi pa siya ganyan. Ngayon malaki na. Araw ng linggo. Kain po tayo. Kain tayo. Nag-iisip ako kung ano yung mga ibang vlog pa natin na pwedeng gawin. Habang wala pa dun sa site, di pa nagsisimula. Kung bukas kung magsimula na, bahala na kung re-recover pa ako
sa puyat magdamag. Nagabi nga sakit ng ulo ko. Kasi kulang sa tulog. At yun, salamat talaga sa dyan ako sa inyo ko nagpapasalamat sa mga viewers. At yun, yung subscriber natin ngayon ay dumadami na. Lumalaki na yung aking subscriber. Nasa 4 plus na yung subscriber. At sana madagdagan pa. 5K ka na. Magano? 5K. Nasa Lapit ka na. 4,603K na subscriber. Lumalaki na nung nakaraan, ano lang ito, nasa 450. Tinignan ko, ngayon nasa 463 na subscriber. At meron na tayo sa loob ng lagpas 1 taon. Kailangan isang taon na mag-vlog. January. Hindi December ata yun. Nagsimula akong mag-vlog. Mayroon na tayong video na 706 video na nagawa natin sa loob ng lagpas 1 taon. Basta yun po. Kung patuloy suportahan yung ating vlog, basta marami kong gustong gawin. At makikita nyo na lang yun. At di ko sasabihin kung ano yun. Kasi mahirap pag sabihin natin yung pinaplano natin tapos di natupad. Basta saka na. Mayroon pa akong mga binabalak, pinaplano. Kasi nga, kaso di ko yung nagagawa. Kasi mayroon pa tayong mga pinaghandaan. Pag matapos yung problema natin, makikita nyo na lang yun. At Surprise. basta makikita nyo na lang yun kung ano yung pwede nating gawin na magugustuhan nyo talaga yung vlog na aking gagawin pag maka-recover na. Ayun, kunting halaga na naibigay natin na galing sa sahod natin, natulong nyo, nasuporta nyo. At yun, nakita ko naman sa yung sa binigyan natin na yun nga, sinabi niya na malaking tulong daw. At masaya sila, masaya siya kung mayroon na magagamit. Parang pag nakakita mo yung binibigyan ng ganyan, parang kahit Ayun po. bastos pa. Basta yung parang masaya yung nabibigyan. Kaya masipag talaga yung mga dito. Tsaka yung, di ba alam nyo naman yung mga sahod ng tanod dito sa probinsya ay mababa lang naman. Pero ang sisipag mo. Pero masipag. Ang saluduhan nga natin sila. Gutom na pala ako. Kaya pala hindi Hindi ako nakapag-isip kung ano yung sasabihin ko. Hirap mag-isip anong sasabihin. Maintindihan naman sila. Yun na yung sinasabi. Sana wag talaga nila i-isip. Yun ang goal natin, madagdagan. Yun ang naitutulong. Malay nyo, mga susunod na buwan, makabili na naman tayo. Kahit paunti. Madadagdagan natin paunti-unti. Badal-badalwa pa isa-isa. At least mayroon na. Sa isang box, dalawa naman yung Dalawa yun. At least mayroon na tayong naibigay dito. Lapit lang namin dito sa barangay. Halos katabi lang namin yung barangay. Yun lang. Harap ng nulang ko. Tinula. Masabaw pa nga. Walang gulay lang. Hindi tayo makapag ng gulay. Ano umigap ng sabaw? May sili. Ano? Ano, Josh? Gusto mo ng sabaw. Si Bibi ma. Napaligoan ko muna. Ano ligo? May okasyon pa nga siguro. May okasyon pa dun sa Kila ko yan uli ngayon dun sa kapitbahay nila. Kamag-anak nila. May anniversary pa dun.
Tapos sana kung hindi lang sumakit talaga yung ulo ko, tutulong pa ako dun na magluto. Kaso di ko talaga kaya yung sakit ng ulo kaya umuwi na lang muna. Nagpaalam naman sa kanila. Si Kuya Arnel yung nagkatay doon. Mas baka siya rin yung nagluto. Ayan. At hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat nga po sa suporta nyo. At sana patuloy kayong sumuporta sa ating ginagawang vlog. Sa lahat, kaming team. Sana patuloy yung suportahan yung bawat channel namin. Kuya Noli Vlog, Kuya Gatcho, Alamil Striker, Vince TV Official, and Sunny Person, yung Carrot Man. Gacho. Kuya Gatcho. Ayun po, muli, maraming salamat. At yun nga, dahil sa inyo, nakakatulong na tayo. At natutulungan nyo rin ako. Kaya, tumulong din tayo sa kapwa natin. Yun po, maraming salamat. Bye-bye. Mga sponsor po, bye-bye.